na ng matagal na panahon. Sabalit bakit po naman ito nagagawa ng aking may bahay na ang aming pinaghirapan na ang aming salapi ay ipagpamigay namin? Nagagawa po namin ito dahil nagpadama ang Diyos sa amin. Inatasan niya kami na magpunta sa iba't ibang lugar upang ipagsalin bayan ang kanyang salita at aral at ipatubad bilang isang leader ang kanyang mga batas na kung saan may naririnlan magsilbi kaming liwanag ng kanilang pamumuhay gamit ang mga salita at aral ng ating Panginoon. Na kung saan may nangihina dahil sa pandemya at sa kahirapan ng kanilang buhay, magsabi kaming kalakasan. Patutuhanan namin na ang Diyos ay buhay sa ginawa niya sa aming buhay na mula sa kahirapan. Kami ay kanyang pinagpala